Hi guys, patapos na yung kontrata ko dito sa Taiwan. So, by September, uuwi na ako ng Pilipinas. So ngayon, start ko nang i-upload yung mga videos ko dito sa Taiwan. Baka mamaya ma-miss ko. So, may memories ako dito sa Taiwan. Ang ganda talaga ng lugar na to. Parang Pilipinas lang din. Hindi mo ma-feel yung homesick kasi nga, wala lang sa mga salita nila. So, Chinese, pero yung lugar talaga is parang Pilipinas na Pilipinas lang talaga. See you soon guys. God bless.